Oh, kabos. Ginagawa niyo dyan, kabos? Tatanim ako. Aba, Ito yung ano, luyang... uso yan ah. Ano yan? Luyang buhay. Luyang buhay. Oo. Ang dami niyong halaman, kabos ah. Oo, marami. Ito naman yung ano, yung bonsai. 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 Oh, kabos. Ginagawa niyo dyan, kabos? Tatanim ako. Aba, Ito yung ano, luyang... uso yan ah. Ano yan? Luyang buhay. Luyang buhay? Oo. Anong luyang buhay yan? Wala Yung din. halaman na maraming nagagamot yung para sa rayuma, sakit sa bukol. Yan. Ang dami niyong halaman, kabos ah. Oo, marami. Ito naman yung ano, yung bonsai. Bonsai to. Bonsai? Oo. Bonsai? Bonsai ang pangalan nito. Iba yung bonsai. Oo, iba yung bonsai to, bonsai. Bonsai. You know, mga duwende yung ano niya, flower niya, Oo, may duwende, duwende dyan sa loob. Oo. Meron dyan? Ayun daw, sabi, may duwende daw. Pero hindi ko pa nakikita Hindi eh. pa nakita. Oo. Ah, kaya pala bonsai. Kaya ito, bonsai. Ito naman yung ano, halamang ano. Ewan ko anong halaman to. Basta nakuha ko lang sa likod. Anong tawag dyan? Siguro. Wala akong alam nitong halaman na to eh. Basta itong naalala ko, itong bonsai. Tsaka yung halamang luya. Pero, Lumalaki yan? oh, hindi, ganyan na lang. Parang bonsai din Oo, pa. parang bonsai din yan. Bonsai pala. Oo. Ay, ano yan? Yung Iba. halaman ng... Dami niyong tinanim ah. Oo, wala na akong sinalim talaga para mapanood nila yung mga kababayan ko dyan. Ito yung ano, halamang Shutdown muna, mga kababayan. shutdown pala sa mga ano dyan, parting Maynila, mga kababayan ko. Lalo na yung pisa ko, sina Marites, pare, si Ma'am Merna Danganan. Ma'am, thank you po ha. Oo nga. Ano yan, tutuloy ko muna yung pagkatanim ko kasi medyo maambon. Oo nga, umuulan, umambon na. Oo. Kabos ah. Pero Pero, yung nahuli ko sa ano, alin yan? parting, alam niyo sa may Labrador, malayo yun eh. Malayo ba yun? Oo. Hindi ko alam yun. Saan ba yun? Halaman na ano, tawag nito. Coral to, tingnan mo, iba-iba yung kulay oh. Oo nga, ang ganda eh. Paggabi yan, nagiging green yan. Green. Oo. Eh pag umaga na, paiba-iba ng kulay. Ano, ba't nagiging green? Ewan Ko mo yata ako, kabos eh. Totoo. Tingnan mo mamayang gabi, kung gusto mo para ipakita ko sa'yo. Mamayang gabi, to, madilim na yun, hindi mo makita. lumiliwanag nga eh. Nagiging green? Pag inilaw mo siya, nagiging green yan. Green. Green lahat yan, green. Anong pangalan yan? Ano, sabi doon yung pumunta ako ng Labrador eh, yung nagbike ako. Oh. Ano, sabi doon nakakatandang ano, yung lalaki, ang halaman daw ito, halamang buhay daw, halamang buhay. Halamang buhay? Sabi ko, eh, buhay na buhay nga oh. Eh bakit yun? Parehas yata no? Hindi, iba naman yun eh. Luyang buhay yun. Luya naman yan eh. Ah. Ito, halamang buhay daw Halamang to, buhay. kaya nag-iba-iba yung kulay. Tingnan mo kulay ko, no? Iba-iba yung kulay niya. Pero pag gabi, nagiging green yan. Green. Oh, green. Ganda pala ng mga Oo. halaman niya, kabos. Maraming magaganda yan. At tingnan mo, may sili kaming tiririto. Siling tiririt. Oo. Oh, tiririt yan. Sarap yan. Ano yan, manghang? Oo, manghang yan, manghang. Manghang. Ito, yung mga alaga ko. Sasabong O ko may to. mga... Yan, sinasabong ko yan. Ano? ito Kalapati si- yan eh. Ito si Petong. Ito si ano, Tirara. Tirara Tirara. tsaka si Petong. O yan o. Kailangan sa si Pek. Oo, yan o, yung alaga ko yan. Minsan nananalo ko. Oo. Ang dami. Dami akong Ang halaman. pa rito. Alam mo. Ano yan? Oo. Ito naman yung halaman ko na tinatawag nilang iba din ang kulay nito kung pangalan nitong halaman na to eh. So yung nakukuha ko lang, hindi ko maitanong kung anong pangalan ng halaman na to. Dapat nila, alam niyo yung pangalan niya. Kaya nga eh. Para pwede niyong i-online. Ito, luya.
Ang dami yung luya. Oo, dami akong luya. Ito naman yung ano, yung tawag dito, yung espada. Magaling Espada? kang kupal ka. Espada yan. Ba, kanina yung espada yan. Magaganda yung mga aso ko. Oh. Ay, Mga babait yan. ano yan lahi niyan? Ito, Anong lahi yung mga aso nyo? African dog. African to. Oh, ito si Tisay. Tisay. Siya, Tisay. Chekan. Oh, tingnan mo. Ang galing ha. Oo. Turuan Ito, pala yan ha. Ito naman si Port. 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 Second port. Second. Turuan pala. Second port. Okay, second din si Port to. Gaganda ng aso ko, no? Tingnan mo. Oo nga no. Ito pa mga kabos, ano yung mga halaan, yung bulaklak, yung napakagandang bulaklak. Ito. Ito yung ano, halaman ng ano, internal garden. Enter, 何お前はもう死んでいる。 pangalan niya? Oh, internal garden. Teka, halaman na ganito. Ito yung internal garden. Para sa mga patay. Ayun, yun, ano yun, tawag dun. Ay, yung daon ng manunggay yan. Ah, Planta malungay. yan. Tapos planta. Ang dami niya pang tanim dun, Oo, kabos ha. marami akong tanim. Kaya hindi ko na ililipat pang minsan-minsan kaya busy ako sa trabaho. Minsan pupunta ako sa karinderya. Oh. Hindi naiiwanan ko yung pagbaano ng halaman ngayon. Ayan, yan, ang ganda niyan, kabos, ano yan? Ito, paiba-iba din kulay yan paggabi. Nagiging puti yan. Puti? Oo, puti. Anong pangalan yan? Ito yung ano, puting buhay. Magaling kang kupal ka. Marami akong halaman na buhay. Puro ito, buhay lahat eh. Ayan, kabos, ang daming pa dyan. Ay, ito? Eh, hindi ko alam yan eh. Nilagay lang nila dyan sa akin eh. Sabi Oh? ko, tanggalin nila yan eh. Hindi naman sa akin yan eh. Siguro sa kapitbahay ko. Aba, Pero pinatalim sa ba't nilagay dyan? Ewan ko nga eh. Ayan, ano yan? Ito, Oh, ito yung dwarf na buwa. dwarf na buwa. Ano yung buwa? Ewan ko, binigay lang sa akin yan eh. Sabi lang, sa pangalan mo lang ito, dwarf na buwa eh. Ang dami pala dyan eh. Oo, marami ako. Ito yung tambutso, para sa motor. Ano ka nasisira ulo ah? Hello. Ay, hilig mo ba oh? Hello. Saan ka ba? Oo. Kaya no, tambutso Sino yan. kausap niyo dyan? Sarili ko. Yung sarili ko. Ayan. Oh, kabos, mag-ano na kayo? Ha? Magpaalam na kayo. Sa mga sumusubaybay pa sa amin, sa mga tumutulong na hindi pa na sumusuporta pa rin, sana hihini lang po namin yung pagmamahal nyo po sa amin, suporta, at tulungan nyo naman po kami. Ganun nyo naman, kayo naman nagmamahal sa inyo eh. At isubscribe nyo po kami kay Kabos, Kadutski, kayo naman kayong inaasahan namin sa inyo. Mga followers namin, tulungan nyo naman po kami. Para may pagpatuloy namin, pagpaligaya namin po kayo. Maraming po salamat. God bless! Ayos.